Yun mga kasinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng maliwanag na araw ngayon. At salamat sa inyong suporta mga kasinag. Ah, si Bagwis mga kasinag, malaya na. Ito na siya. Nung isang araw, kinulong ko siya dahil masama ang panahon. Kahapon mga kasinag, umaga, inalpasan ko na siya. Kasi maganda naman ang panahon. Ang maibabalita ko lang sa inyo mga kasinag, hindi ako nakapag-vlog kahapon. Kasi dumating ang Born to be Wild dito na i-document na si Bagwis. Kaya abangan nyo ngayong August. Ngayong August sa darating mga kasinag, ipapalabas siya sa TV. Abangan nyo mga kasinag. Ayan si Bagwis. Bagwis! Kanina pa nagwawala mga kasinag. Gutom na siya mga kasinag. At Bagwis! Pagkain! Saglit lang Bagwis Ay. Gutom na talaga yung mga kasinag. Saglit lang mga kasinag. Tingnan muna natin mga kasinag yung ano dito. Yung tinaang ko na panghuli ng daga. Kung may huli siya. Nagtaan ako dito kahapon. Tingnan natin mga kasinag kung may huli. Wala. Hindi tayo nakahuli mga kasinag. Ayan yung taan ko sa daga walang huli. Wala sigurong daga dito. Wala tayo nahuli mga kasinag. Inihaw na nyug ang pinaing ko dyan. Napakabango pa naman pero wala siyang wala siya nahuli. Ayan na mga kasinag si Bagwis. Nakasunod na. At si Bagwis talaga mga kasinag. Gutom na gutom na. Ayan, kunan muna natin siya ng makakain. Bagwis! Bagwis! Diba? Ang kisig na mga kasinag ni Bagwis. Kasi malaya na siya. Maganda na pati ang panahon ngayon. Hindi na maulan. Hangin na lang. Pabugso-bugso na lang ang hangin ng habagat. Ayan mga kasinag. Mamaya natin pakainin si Bagwis. Ikikwento ko muna sa inyo ha. Yun na nga, pumunta ang Born to be Wild dito mga kasinag at nag-taping sila. Ito mga kasinag ang picture. Ayan ang patuloy ng mga kasinag na Born to be Wild na si Bagwis. Ngayon mga kasinag, masayang masaya ako. Kasama nila mga kasinag ang DNR Kamsur sa pagpunta nila dito kahapon. Isang team sila. Team ng Born to be Wild at DNR. In-educate din kami, nagpaalala rin sa mga tao dito at kinuhaan ng timbang si Bagwis tapos sukat. Si Bagwis mga kasinag, ano siya, 1.4 kilo. Maganda naman daw ang kanyang kondisyon, kalusugan kasi bata pa si Bagwis. Kaya masayang masaya ako mga kasinag na healthy si Bagwis. Ayun na naman si Bagwis, tumago na. Isang magandang umaga mga kasinag sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout pala kay Mr. Efren Sotelo at Mrs. Rowena Sotelo. Mga kasinag, nagpaabot sa akin si Mr. Efren Sotelo at ang kanyang asawa ng tulong para kay Bagwis. Ngayon mga kasinag, ang hihingin ko lang lambing sa inyo, ipagdasal sana natin si Mrs. Rowena Sotelo. Lumalaban siya sa sakit na kanser. Mga kasinag, yun lang talaga ang hihingin ko sa inyo, na ipagdasal natin si Rowena Sotelo para sa kanyang kaligtasan, sa kanyang kagalingan, at babigyan pa siya ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan nang makasama pa niya ng mahabang panahon ang kanyang pamilya. Ayan mga kasinag, salamat. Uulitin ko, shoutout pala kay Mr. Efren Sotelo at Mrs. Rowena Sotelo. Ayan mga kasinag, ipagdasal natin ang kanyang asawa na si Mrs. Rowena Sotelo. Shoutout din pala kay Lumi Sosek, Rolando Nano from Makati. Shoutout din pala kay Edmar Abis from Hawaii, Ray Pixon, Dodong at Mini. Shoutout sa inyo. Bernie Bumagat from San Pablo.
Anson Aguha. Shoutout din pala kay Arvin from Vegan, Ilocos Sur. Kasilaw Farm Life. Shoutout din pala kay Dane Rinaldo from Ridge Creek, California. Sak Poseidon, Eric Brigido, Bobby Ju, Monica Mon from Canada. Shoutout din kay Michael Between from Riyadh, KSA, Jomer Official Vlog from Lucena, Bots TV from Legazpi Albay, Balariaga Pits TV from Baguio, Tampawak Mix TV from Quezon City, Mr. Red, Christopher Mina from Caloocan, Paul Johnson Yola from Chicago, Illinois, Kuya Edwin Lakwachero Katrabaho from Paranaque, Mel Abo from Zamboanga City. Shoutout din pala kay Junjun Natada, Renato Agresor from Madrid, Spain, Julius Steve Ong from Riyadh. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyong suporta. Ayan mga kasinag, si Bagwis andun na, nagwawala. Maraming salamat talaga. Thank you so much. Muli kong iulitin mga kasinag tulungan naman natin mga kasinag na makaligtas at makasurvive si Mrs. Rowena Sotilo. Ayan mga kasinag, nalimutan ko, sila pala mga kasinag ay nasa American Canyon, California. Ayan mga kasinag, nasa ano sila, California. Ipagdasal natin siya na gumaling na sana. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyo. Ayan mga kasinag, abangan nyo na lang pala yung mga next vlog ko na, kasi yung video ko mga kasinag kahapon sa pagpunta dito ng Born to be Wild at sa pagtaping nila, hindi ko pala pwedeng ipalabas. Hindi ko munang pwedeng ipakita sa inyo. Pwede daw magsabay pero hindi ako mauna. Kailangan mas maganda mauna sila. Mga kasinag, panoorin nyo ang Born to be Wild. Ngayong August yun, inform ko kayo mga kasinag pag ipapalabas na siya, kasi magmi-message naman daw sa akin. At nagsabi rin palang DNR na lagi nilang kukumustahin si Bagwis. Magmi-message sila at lagi nilang titingnan ang kalagayan, kondisyon ni Bagwis. At kaya ngayon mga kasinag, napaka saya ko talaga dahil malaya na uli dito si Bagwis. Makakasama pa natin siya hanggang sa umalis siya, hanggang sa maglayag siya, hanggang sa lumaki siya. Ayan mga kasinag, maraming salamat talaga. May nag-comment sa akin mga kasinag na kung bakit daw kasinag ang tawag ko. Ano daw ang ibig sabihin ng kasinag. Maikwento ko naman kasinag. Kasi nung bata ako mga kasinag, sa lugar namin, malimit ako magpastol ng kalabaw, baka. Tuwing umaga mga kasinag, may lugar sa amin pulo, yun kung tawagin pulo. Lagi ako nagtatambay doon na pinagmamasdan ko ang sunrise. Yung sinag na nanggagaling sa umaga. Yung mga kasinag, yung madilim-dilim pa pero may sinag na ng araw na makikita ka. Nagugunit ako kasi mga kasinag ang aking mga nakaraan. Kaya mga kasinag ang naisipan kong itawag sa inyo. Siya rin kasi nagpapalakas sa akin ng loob pag naalala ko ang panahon na yun. Sa lahat ng aking mga pinupuntahan, mga apply na trabaho, kung anong mga pumapasok na pagsubok or hamon sa aking buhay, iniisip ko lang mga kasinag yung panahon na yun. Kasi parang gumagaan ang loob ko pag ako nandun sa lugar na yun, na nakikita ako ang pagsikat ng araw, kasi napakaganda naman talagang mga kasinag. Kaya tinawag ko kayong mga kasinag, kasi gusto ko rin balang araw tayo ang magbigay ng liwanag. Sinag na tayo ang magbibigay ng liwanag, kagaya ko, kayo ang nagbibigay ng liwanag sa akin para matulungan ako at si Bagwis. Ayan mga kasinag ang dahilan, kaya mga kasinag ang naitawag ko sa inyo. Kasi yan ang nagsasalamin sa aking buhay, sa aking pinagmulan. Ayan mga kasinag. Kaya maraming salamat sa inyo mga kasinag. Mga kasinag, ayan na si Bagwis. Kanina pa nagwawala kasi gutom na. Nasaan na si Bagwis? Bagwis!
Asan ka na? Ayun mga kasinag, si Bagwis. Gutom na siya. Sabi sa akin ng DNR mga kasinag, tinuruan ako na sa isang araw, isang bisis ko na lang pakainin sa Bagwis. Isang bisis ko lang daw siya pakainin para matuto daw siya maghunting. Wag ko daw laging busugin. Kaya simula ngayon mga kasinag, isang bisis na lang natin papakainin si Bagwis para matuto talaga siya maghunting na. At yan mga kasinag, susubaybayan nila yan. Lagi nilang imumonitor dito sa akin kung kumusta ang kondisyon niya. Saka mga kasinag, kinunan din yan dugo kahapon para malaman nila kung babae o lalaki. Ayan mga kasinag, sasabihin naman nila yan kung babae o lalaki si Bagwis kasi hindi pa nila matukoy kung ano ang kanyang kasarian. Saka yan pala mga kasinag, si Bagwis pag lumaki na, mag-iiba pala ang kulay niya. Magkukulay brown siya, brown na brown. Kasi ngayon ganyan pa daw ang kulay niya kasi bata pa si Bagwis. Ayun si Bagwis mga kasinag, nakatago sa loob. Ayun, lumipad na. Ayan mga kasinag, magpre-prepare muna ako ng pagkain ni Bagwis. Kasi gutom na talaga siya. Kahapon kasi pinakain namin siya tanghali lang, nung tanghali. Habang nagtitaping ang Born to be Wild dito. Ayan mga kasinag, ang picture namin. Ayan mga kasinag, ang picture ng Born to be Wild. Patunay na na-document na kami ni Bagwis. Ayan mga kasinag, si Bagwis andun, lumipad siya papunta dun sa kabila dun. Ayan, sige ang huni, nasa itaas siguro siya nung nyug na mataas na yun. Shoutout din pala kay Mr. Bini Galang, siya ay nasa New York, Makasinag. At kay Domingo Sandico, siya ay nasa Los Angeles, California. Sila mga kasinag ang nagbibigay sa akin ng advice. Malimit ko silang makausap, si Mr. Bini Galang at si Mr. Domingo Sandico. Ayan mga kasinag, sila rin ang malimit sa akin magbigay ng advice para kay Bagwis. At sila ang tumutulong din sa akin. Shoutout pala sa inyo, Mr. Domingo Sandico at Mr. Bini Galang. Sana nasa mabuti lagi kayong kalagayan at kalusugan. Ayan mga kasinag, maraming salamat sa inyo. At sa mga subscribers ko, viewers ko, sa mga sumusuporta sa aking channel, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa totoo lang mga kasinag, si Bagwis kasi napakahirap ng tawagin. Palibasa at kada araw nag-iiba ang kanyang behavior, ang kanyang pag-uugali. Yan naman ang maganda mga kasinag, at sabi nga ng Born to be Wild, maganda ang pagpapalaki ko kay Bagwis kasi hindi siya gaanong mabait sa tao, medyo mailap siya. Kagaya nga kahapon, nahirapan kami pagpalapit kay Bagwis para makunan siya ng dugo at matimbang para ma-check ni doktor. Salamat pala sa team ng Born to be Wild sa maayos at magandang pakikituko dito sa amin. Saludo ako sa inyo at sa DNR Kamsur, maraming salamat din sa pagsuporta mga idol. Thank you so much. Si Bagwis mga kasinag, sabi sa akin, bawal ko na raw pakainin ng mga pagong, kung anong mga ibon dito, at in-educate din naman kami na yung mga bawal hulihin. Sana daw si Bagwis ang isang maging ehemplo, or siya ang maging way na maging malaya talaga, na makahanap siya ng partner, na hindi siya ma-disgrasya or ma-aksidente. Yun lang ang aming hiling mga kasinag. Para naman sa mga susunod na henerasyon mga kasinag, may abutan pa ang ating mga anak na may ganyang ibon pa pala dito sa Pilipinas, may ganyang agila pa pala. Simula nung dumating mga kasinag dito si Bagwis, doon ko na laman na napakahalaga pala ng mga ibon sa ating kalikasan, na malaki ang naiambag sa atin na hindi natin nararamdaman. Kaya nagpapasalamat ako mga kasinag, kasi napakalaki pala ng ambag sa atin ng mga yaman ng ating kalikasan, lalo ng mga ibon kagaya ni Bagwis. Kaya mga kasinag, thank you so much talaga. Salamat pala sa mahal na Panginoon mga kasinag. Hindi ko inaasahan at hindi ko man hinangad ng ganitong mga pagkakataon na ako'y makilala nyo
at mabigyan nyo ng liwanag. Mag-message naman kayo sa akin, boss, kung sino kayo. Nagpadala siya mga kasinag kahapon habang nagtitaping ang Born to be Wild dito. May nagpadala sa akin, dalawa kasi sila. Yung nagpadala mga kasinag kahapon, yung isa si Mr. Efren Sotelo at yung kanyang asawa si Mrs. Rowena Sotelo. Ayan mga kasinag yung padala sa akin. At yung isa mga kasinag, hindi ko alam. Kasi kahapon may dumating isang notification din sa GCash ko na ganun. Maraming salamat, boss. Talaga message naman kayo kung sino kayo nagpadala sa akin. Ayan mga kasinag, si Bagwis andun pa sa itaas ng nyog, hindi pa mababa. Ngayon mga kasinag, magpapaalam muna ako kasi may mga gagawin pa ako. Magbabahog pa ako ng baboy at may asikasuhin pa ako. Maraming salamat mga kasinag sa sobrang salamat talaga mga kasinag. Taos puso ako nagpapasalamat talaga. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon dito sa kinalalagyan ko. Salamat pala sa inyong sinag sa pagbigay sa akin ng liwanag at kay Bagwis. Ayan mga kasinag, thank you so much sa lahat ng aking viewers, subscribers, at sa manonood ng aking video. Please like, share, and subscribe naman mga kasinag. At bating-tingin mo na rin ang aking kampana para ma-update ka sa video namin ni Bagwis mga kasinag. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang po. Bye bye.